piki-piki jami sa akong anak nga akong bunso. So karon mobalik ko pagkabata. Magpataka na lang sa pugong istorya kay nakalimot naman ko sa akong katong piki-piki jam. Sige, ay mag-try ko kung makahinumdum ba ko sa among duha sa una. O makatigo pa ba ko? Sige, go! Piki-piki gum is a bagul gum. Boom! Ay! Piki-piki gum is a bagul gum. Sige. Be, utrohan ko na, be. Diretso ra. Piki-piki gum is, adyo na, katunang sa pikas, katong simple lang, katurang single. Piki-piki gum, katurang single. Piki-piki gum is a bubble gum. Bumili kayo sa tindahan. Tisman, judo, karate, namatay si Dante, minggu lang tinaibong. Bumbiro, may sunog. Saan sa Baklaran? Ang sarap ito. Sige. Piki-piki gum is a bubble gum. Bumili kayo sa tindahan. Pisman, bumili kayo sa tindahan. Pisman, judo, karate. Sige. Ano sa ba ma-perfect, oy? Ang sarap ito sunod. Ang sarap ito sa Baklaran. Ang sarap ito dong. Okay. Piki-piki gum is a bubble gum. Bumili kayo sa tindahan. Pisman, judo, karate, namatay si Dante, boom. Bumbiro, may sunog. Saan sa Baklaran? 1 plus 1 Magellan, 2 plus 2 Lapu-Lapu, 3 plus 3 Christmas tree. Ang mulihok akong kusion sa dunggan. Ay, hanghang man di. Okay guys, okay, katuwaan na nino sa akong bunso. Kay wa mi kikatug. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.